Hi, I'm Jeffrey Aborit. And welcome to Jeffies Vlogs. Hello guys, it's me again, Jeffrey Borat. So welcome to my channel. And for today's video, as you can see sa title below, ikukwentuhan ko na naman kayo ng aking experience. This time, nakikita nyo nga sa title natin, kukwentuhan ko kayo ng aking first time experience sa pag-apply as a flight attendant sa local airline natin dito sa Philippines. Yun nga, ano nga ba yung naging experience ko, saang airline to, anong mga requirements, and ano bang mga kailangan dalhin doon sa ating sa pag-walk-in interview. So walk-in interview yon. So tara, dami ko na namang sinasabi. Without further ado, let's get started. So yun, ano nga bang airline ito? Hi mga kadilawan, dahil suki tayo ng ating kadilawang airline dito sa local airline ng Philippines. So this is Cebu Pacific. Yeah! So, kay Cebu Pacific na naman tayo at wala tayong kasawan kay Cebu Pacific. Bakit kaya? So, nakwento ko na rin naman sa mga previous videos ko kung bakit nga ba ako naging suki ng Cebu Pacific, and may history naman ako ng alam nyo na yun, panoorin nyo na lang yung mga previous video ko at ilalagay ko yung link sa baba, sa description below. Yun guys, check nyo na lang doon. Sa previous video ko guys, shinare ko nga sa inyo yung aking flight attendant training in just 3 days guys. Hindi siya yung training ng airline na magtatrabaho ka, kundi yung under training school. So yun, kung hindi nyo pa napapanood yun, ilalagay ko dito sa taas yung card nun. Just one click lang and i-route niya kayo doon sa video na yun. Pero before that, finish this video first. Okay? So yun guys, this event happened last year, 2019. Dahil nga bigla na naman itong vlog na to, hindi ako sure sa specific date, pero last year to nangyari. Nabalitaan ko tong event na to, or yung walk-in interview, a month before. So, binalita lang siya sa akin ng aking friend. Sinad niya sa akin yung event sa Facebook. Yun nga, interesado kami doon sa event. Kasi nga, dito lang sa amin, malapit lang sa amin. Then, may time naman kami for that event. Nag-take advantage na rin kami doon na mag-walk-in interview. I-try namin, di ba? Siyempre, first time namin yun. And, hindi naman kami totally aware kung ano ba yung magiging flow ng event. So yun. Kaya ito yung inalam lang namin. Mga kailangang dalhin is yung corporate attire. Alam nyo na yung usual na corporate attire na coat, white sleeve, kung bagay naman na mag-night tie. Depende sa inyo. Nakapagtaya ako pero may time na hinubad ko sandali. Kasi ako naging komportable kasi feeling ko hindi bumagay yung night tie ko doon sa suot ko. Then yun, black slacks, black shoes. Kung basta corporate attire. Yun lang naman yung number 1 na requirements dun sa event. Tapos, yung usual qualification naman ng flight attendant, yung height. And alam ko naman na alam nyo na yan. Height, yung weight, kailangan proportion siya sa height, mga ganon. So on so forth, alam nyo na yan. And I know naman na kapag take na kayo ng research about dyan. Tapos, sa maliban dun sa corporate attire na kailangan namin suot, andito na rin yung updated CV or resume nyo. Kailangan may dala kayo. Mamaya ikukwento ko sa inyo yung buong process. Pero yun yung isa sa kailangan yung dalhin, which is yung CV nyo, updated CV. Yun lang naman yun. Okay, yeah. Corporate attire and updated CV. If in case magdala na kayo ng ballpen kung kailangan, pero nung time na nun, hindi ko naman siya kinailangan. So, wag na yan. Para wala kayo masyadong maraming dala. Sa babae, normal lang. Kasi may mga dalang makeup. Yung mga yan. Pang retouch. Yung mga yun. Siguro sa lalaki, dala lang ng panyo, then suklay. Kung hindi pa naman fix yung, or nagugulo-gulo yung buhok nyo, yun, kailangan natin magdala ng suklay. And yun lang naman yan guys. Corporate attire, updated CV resume,
and hairbrush or makeup sa babae. Yun lang naman yun. So, yun lang yung mga kailangan natin dalhin. So, ito yung naging process, guys. So, tapos na tayo sa mga kailangan dalhin, saan ko siya nalaman. So, ito nga yung naging process ng event. As usual, kailangan natin magpaaga doon kasi nga expected na talaga pag sa mga walk-in interview, sobrang haba niyan. Para kang mag-audition sa isang pagiging celebrity or pag-artista or sa isang palabas. Para kang mag-audition yan sa sobrang haba. So, yun. Kailangan natin magpaaga sa mga walk-in interview. Kaya baka anong oras pa tayo matapos. Pero, proseso naman namin kasi ito yung nangyari. So, nagkaroon ng pila, pero saglit lang naman nun. Actually, pinapapasok kami agad doon sa loob ng convention ng hotel. And sa entrance, meron kayong parang something i-check doon sa iPad. Sa iPad na yan, doon yung makikita yung mga kailangan yung pagpiliin. Halimbawa, nakalagay doon kung saan yung to nalaman, pangalan mo, mga information mo, so on so forth. Mga basic information lang na kailangan yung sagutan doon sa iPad na yan. Then after nun, parang mag-attendance kayo, then signature. Then go na, proceed na kayo doon sa seat nyo. Then, yun, mga 8 a.m. kami nag-start, 8 a.m. or 8 a.m. or 9 nag-start yung event nung nakapasok ng lahat. May mga maliliit lang na program noong time na may program lang na yun na nagpakilala yung mga manage ng event. Kalimutan ko kasi mga pangalan nila. Sa time na nun, yung mga program na nag-flash lang sila ng mga videos. Ano nga ba, sino nga ba sa Pacific? Isa sa natandaan ko, yung sa uniform and yung proper na pag-ayos ng buhok, yung groomings, and also yung uniform nila kasi marami sila iba't ibang klaseng uniform. Ganon. Meron for winter, meron naman pag outside ng airport, and syempre yung serving na ng mga foods and ganon. Sunod na yun. Isa sa naalala ko yung nag-introduce sila ng mga bagong aircraft na i-released from other country. So, dadalhin dito sa Philippines. So, mga bagong airline, kaya nangangailangan sila ng maraming flight attendant tong time na nun. Kaya yun. Kaya nagre-recruit sila. And, yun nga, pero syempre, ako, alam ko naman sa sarili ko na hindi ako ready nun. Yun lang, papansin. Sa akin lang kasi, parang, syempre, first time ko, and gusto ko siyang ma-experience. Alam ko sa sarili ko na, wala pa, pero nagbakasakali lang naman, diba? Pero, di ako ganun ka-ready for that. Pero, nag-apply pa rin ako kasi nga for experience na at least aware ako kung ano yung magiging process and ano yung mga kailangan ko pang gawin o ano pa bang kulang ko, diba? So for next time at least mabago ko na, diba? O magawa ko na yung dapat kong gawin, not only for physical but also for our knowledge. So yun nga guys, after namin na mapanood lahat ng video presentation nila, pero pinapunta nila doon sa mga cubicles sa gilid ng convention area. Meron silang sinetup doon na cubicle na doon nakalagay yung height measurement. Check yung kung ano yung height mo. Then after nyo noon, papatanggal sa inyo yung shoes nyo and blazer or yung coat nyo. Papatanggal sa inyo para makita yung ito yung titignan sa inyo. Ito, check yan sa inyo kung meron ba kayong scars or visible tat. Kasi pag meron, malaking tendency na kayo makuha. So yun nga. Kailangan kasi no visible scar na sobrang laki. Tapos ito guys, nakalimutan ko kung na-mention ko siya sa previous video ko nung sa 3 days training ko. May binigay pala sa akin tip yung trainer namin doon. Yung mga airline naman kasi hindi sila nagre-record na kailangan sobrang puti mo o maputi ka dapat kumikinang-kinang o perlas ang silangalan yung balat mo. Hindi. Binigyan niya kami ng tip. No need na maging maputi. Binigyan niya kami ng 2M. Itong 2M na to, ang meaning niya is makinis, malinis. Makinis ka, yung in a way na wala kang scars or lalo na to wala yan yung mga sumpa natin sa mukha pero hindi maiiwasan niya kasi it's up to you na lang kung paano mo na-remedyo na matakpan yan kung flight attendant ka na, diba? So yun, kailangan wala yung mga sumpa na yan, yung mga scars or anything dyan sa balat or lalo na yung tattoo. Dapat malinis, tignan, neat, and yung grooming mo dapat maayos, diba? Yung appropriate naman. Alam mo naman na
being a flight attendant, ikaw yung magiging face ng company, ng airline. 'Di ba? Alam nyo na yan. Basic na basic yan. Simple information lang yan na dapat alam natin. So, 2M, makinis malinis. Yun yung parating tumatatak sa akin na hindi ko kailangan maging maputi. Ang kailangan ko lang, alisin ang mga sumpa na yan. So, yun. Pero dito, nagdodobling ingat ako kasi ito talaga yung tinignan nila after nung sa height. Nung sa height, nakapasa ako. And dito, wala silang nakita. Yung process na yun, nung tinitingnan na yung height namin, walang sinabi sa akin sa height, walang sinabi sa dito. And dito naman, natakpan ko to nung time na nun. Ang tinanong sa akin, ito, ang aking braces. Tinanong sa akin, kailan tatanggalin yung braces ko. Nung nabanggit ko kasi nung time na nun is July. Yun na kasi yung parang time na parang plano ko ipatanggal na nung July. Kasi nga nag-okay na Nag-okay na to nung last year. Kaso nga lang, hindi ako nakabalik-balik na ng Manila kasi sa Manila pa, ito kinabit. Then, hindi na ako nakabalik agad for removal and nagkaroon na siya ng gap na naman. Kaya yun. Pero yun yung sinabi ko sa kanya, July. Feeling ko dito talaga ako tinaman. Ito lang kasi yung tinanong niya sa akin and after nung tingnan, kasi malalaman mo agad kung pasado ka sa kanila. Hindi niya sasabihin kung ano yung naging mali mo, unfortunately. Kasi yun sana yung isa sa makakatulong sa'yo kung ano ba yung problema mo, ano yung kailangan mong ayusin. After nun, kung hindi ka man makapasok, yun nga lang, hindi nila sinasabi. Good thing lang na tinanong niya sa akin yung sa braces ko at syempre, kahit pa paano may alam ako na dapat ito mawala. I mean, dapat wala talaga to nung pag nag-apply ka. Yun lang naman yung iniisip ko. Pero alam ko naman na masyado pa bata talaga tingnan nun. Tsaka hindi pa talaga ako, hindi talaga maayos yung itsura ko kahit hanggang ngayon, di ba? Hindi talaga. Hindi ako mukhang pang flight attendant. And syempre, workout natin yan. Yun nga, unfortunately, doon pa lang na-failed na ako. Pero, kahit ganun man, ang dami kong natutunan. Kahit saglit lang naging process. Kasi after dapat na, ako nakapasa ko doon ka na agad ida-direct sa interview. And yun na, doon mo na malalaman kung mapapadala ka sa Manila or hindi. Sobrang nalungkot ako pero na-manage ko siya kasi hindi ako nag-expect ng sobra or hindi ako nag-expect talaga. Pero syempre kasi diba kahit sabi natin na ay okay lang yan, hindi ako nag-expect ng anything, pero alam mo naman sa sarili mo na yung purpose ng pinunta mo doon, diba, is para makapasa. Pero syempre nagsaset rin naman tayo ng expectation para hindi tayo masyadong masaktan, and yun yung nangyari sa akin. And good thing lang is na-manage ko. Hindi naman ako na-depress or anything. Pero happy ako kasi na-experience ko siya at may natutunan ako sa pag-apply ko na yun. And alam ko naman na may mga bagay akong dapat talagang i-improve pa talaga. As in, sobrang dami. So, yun nga guys, ang akin naging process sa first time ko na pag-apply as a flight attendant. I hope meron kayong natutunan or naging idea. I don't know kung may mga matututunan kayo, pero idea na lang sa ano ba yung nangyayari sa mga walk-in interview pag mag-apply ka sa flight attendant. So yun guys, feel free to comment down below your any suggestions sa mga other ideas na pwede kong content sa aking channel. Actually, I'm open sa mga suggestion talaga ng mga ideas for this channel. Pwede kong gawing vlog. And syempre kasi bago lang naman tayo, nag-struggle pa rin ako sa aking pag-iisip ng aking mga contents. And syempre, may trabaho pa rin tayo ngayon. Thank you so much. And kahit pa paano ay may nanonood pa rin ng aking mga videos and hindi pa rin nasasayang ang aking mga ginagawa. Then, I'm looking forward sa mga future videos ko na magagawa guys with you. And thank you so much for the support guys. And feel free to like, share, and subscribe my channel and hit notification bell para parati kayong updated sa aking future videos. So yun lang guys, have a wonderful day or have a wonderful evening. Stay safe. Goodbye for now.